Marites ko ba? Malalaman talaga yung lalaki nag-iisa na lang kasi nanginginig. Hindi mo ba? Nag-iisa sa buhay ba? Parile. May pinaparin ka. Hindi narinig ka. Hindi ganun. Malamig siya kasi aceton ba? Pwede tayong buwan magamit ng ibang chemical pero hindi sila puli na market. Alcohol. Yun, ethanol. Pwede yun, right? Kasi mayroong properties na halos magkapareho sa i-dry natin siya. Hindi na magtapos-tapos din. Okay. Pagkamala ba? Pagkamala, masiparate na. Sabi yung ginagawa sa Blanca. Yan na yun. Pero, magpapatay kung paano mag-mix nila sa inyo. Tayo sana, di ba? Mamaya. Ayun. May mga marks na tayo. Mag natin. Makawin natin na din hybrid. Sabi mo ako. Yung hybrid na yan. Bulat. Wala, iski na ano yan, sir. Okay ba niya? Okay ba? Okay ba yun? Ano ka pala? Oh, wala. Pwede mo kang buwan tayo. Camera. Yan, nagbinyag sa buwan. Yan na muna yan. Gilid. Siplantahin natin yan. So, mag-mix tayo sana. Maya. Pwede pa ng asin. Buwat na. Next, gawin natin. Skip na natin yung kuwan. I-air dry natin yan. Tapos mantahin natin. Kainitan. Ayan. Ninhydrin muna tayo. Di ba ninhydrin to, sir? Ano? Iodine. Balik mo, Rosa. Yan ba, balik mo. Yan. The iodine fuming method is used on surfaces that are generally impractical for dusting with fingerprint powder or may have residue which will damage the dusting brush. Okay. On greasy surfaces, the iodine fumes may be observed at different rates by different fatty or oily residues, and the latent impressions may be visible. Most paper surfaces and especially hard, smooth surfaces may show high-quality latent prints when viewed with iodine. So there are different methods for applying iodine and different circumstances when iodine would be the practice of choice. One method is to construct a glowing tube. Tayo, glowing tube. To be used in producing fumes from iodine crystals. Iodine crystals. Tayo. Ano tayo pumunta ba? Oh, ang kanang balik, paipit. Ipagbuha ng paipit. For convenience, we have produced a partially assembled kit for iodine fuming. Ngayon, the process to fill and use the kit is simple. Unscrew the black plastic storage tube.
And you will find the iodine fuming apparatus in a partially loaded condition. So, that is, the glass tube will already be packed with ears and glass wall. Yung nakapack na kasi nung una, binili ito, meron na mga glass wall. Ngayon, tayo maglagay ng glass wall. And calcium carbonate. Ang calcium carbonate, yun ang liquid kanina. There is a cork stopper. In each end of the glass tube for storage. Remove the boot or cork and note that on one end is 1 watt of glass wall. Ito, illustration. On the other end are 2 watts of glass wall. Glass wall. Ito. Lagyan natin dyan. Both ends, sir. Extract one of these wads and pour about 1/4 inch of iron crystals into the tube. Replace the wad of glass wall to hold the crystals. Insert the flowing tube into the other end of the glass tube. Sinong mayroong ganito? Sa school? Wala? Ito ay para economize natin. Ito disposable kasi ito eh. Disposable siya. Ayaw mo natin para makita yung kagad ang effect. Merong mga toppers. Instead na glass wall, meron something na parang foam siya. Parang styrofoam. Tapos, ito yung flowing end. Ito yung yan ang surface. So, ang gagawin natin, pumasagin natin yung iodine crystal sa loob. Tapos, be sure na meron kang makapal na panghawak doon kasi baka mabasag yan, tapos plastic kasi masugatan ka. Masugatan ka ng kunti, mamatay ka, kung ano kami nasikat lang.